Yon mga boss, bali may gagawin tayong Mirage na palyado, so wag na nating patagalin, simulan na rin natin. Ngayon, napansin ko dito sa acceleration niya may sabit, then kapag ka naka-idle ay nagbabibrate. And also, wala tayong makita dito sa scanner, kaya kita nyo naman, rheostat sticking lang, pero okay lang din naman yan. So, titingnan natin yung mga spark plugs. Ngayon, napansin natin dito yung mga spark plugs ay okay din naman. Nilinis ko lang din yan and iridium yung gamit nito. Ngayon, kakabit natin. Bale, 16mm na socket ang kailangan dyan para matanggal at makabit yung spark plugs. So ayan na nga po, sumali na rin po pala si Sir sa pahanapan ng mga kaganapan dito kung saan yung problema. Bale, ang ginawa dito, pinagbubunot niya yung mga socket ng injector para malaman niya kung nasaan yung hindi nagre-react na silindro. Then kapag ka hindi nag-react yun, automatic po may problema sa cylinder number 1, 2, or 3. So ayan, tinignan niya, hinanap niya muna. Yan, wala tayong makita dyan kasi nagre-react naman yung tatlo. So alamin natin kung ano pa yung ibang sira. Dumi na din to eh. Pwede sir paka-ignition on. Sige. Asa yung susi sir? Andun po. On lang sir, hindi start. Oo, ayan Tapos lang. tapakan mo lang si linyador. Tataba ako sa linya doon. Tapakan mo siya ng todo. Sige. Marumi na rin to. Oo. Ayan, bali tinignan na natin yung mga spark plugs and ignition coil, okay naman. Tapos yung mga injector pinabubunot, tinesting kung may misfire ba. Drop test, okay naman. So ang gagawin natin muna ngayon is lilinisin natin yung throttle body. So tinanggal ko na dito sa socket nya. Nirelease ko yung pressure dito sa cooling system. Tatanggalin yung dalawang hose. Tanggalin yung mga G's na tornilyo, 4 na piraso. Okay? Ganun lang. Ang dumi oh. Kapal. Okay, mababa kasi yung minor masyado. Linisan natin yan ng carb cleaner. So ayan, gumamit tayo ng carburetor choke cleaner para malinisan yung throttle body. Ayan, kitang kita nyo naman na napakarumi din. Pagka binugahan natin, sumasama yung lahat ng mga dumi. Okay, so ganyan lang maglinis ng throttle body. Napakasimple lang, kayang-kaya nyo pang DIY. So yun na nga, malinis na, nailagay ko na. Ayan o. Pwede na to. Nalinisan ko na rin yung butas. Paabit na natin. So yun mga idol, bali nalinisan na natin ang throttle body. Tapos nilagyan na rin natin ng coolant yan. Napapansin nyo naman na ginagalaw-galaw ko yung wire. Kasi napapansin ko na nagme-misfire siya pagka ginagalaw. Ang ibig sabihin nito, puro electrical connection yung injector number 1. So aalamin natin yung problema nito. Baka nasa wire lang kasi okay siya kapag binitawan, then kapag pinitik-pitik natin, pangit ng andar. Circuit number 1, meron to, naglo-lose contact yung wiring. Okay, so yun na, ayusin natin. Wala eh. Tapos nagme-misfire siya kasi pag ginagalaw natin. Ito parang weak part na niya eh, pagka ginanong ko eh. Idugtong na lang natin. Dugtong na lang to sir. Oo. Ayun. Ayusin na lang to. Tingin ko dito lang. Sa blue. Babalatan ko muna dito. Dito ko dudugtong. Saan ba yun? Ito. Ayan. Bali na rin. Sir, pwede ako paano? Bibidyoan ko lang Sige, itong sige. ginawa ko dito. Okay. Para makita lang natin.
Hindi ko palang putol ka agad oh. Wala na lang. Baka 3 wire na lang yung nakaano dyan eh. Hibla-hibla na lang. Ngayon, subukan na natin kung okay na talaga yung gawa natin. Napapansin nyo naman, umuulan-ulan na, nababasa-basa na yung makina. Pero okay lang din yan, malapit na rin tayo matapos kasi testing na lang din. Ayan, napapansin nyo, wala na. Alright! So, goods na to mga idol. Bali, lalagyan na natin dito yung air cleaner housing. Then, brake Ayos. test na lang ito. Napaka all goods. Alright!